Dang na diya na huwataon na tuberemot. Sa takinay naman, sa takinay naman, siya manok. Nang deho tadeho sa lelang nilalang. Sa ujang na sa maso, di man mabukot. Beterang kadimanan no sa takinay. Ano man ito? Ito mali dito, ano man? Sa uliliot pa ba ito? Sarabang mo ito, sa ulay bubulong na ama. Alam mo ba mo nito, asa malusay ay magkagay mo na ba ito? Magkagay mo dahil magkagay mo dahil manok. Dangoy betok kinay jamok ko ito. Dangoy betok kinay jamok ko na ba naman? Betok kinay dangoy betok ko. Betok kinay dangoy betok ko na ba naman? Siar masih pangototoyon. Siar masih pangototoyon. Nomor saya itu tikini dangadong saya tua mati bodoh lalu. Dia totoyo dua nang rotus mulu. Ala Roma bang nai jauh nobet. Ipabuat wawi korodo mabuang baruak nama ano tiar malo habang mawito sumalali nasodok kabong pulang bangalupa ho Ameriko tutanus